Master, welcome. Welcome po, Master. Sa aking guitar tutorial. Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa music sheet. Ang music sheet ay isang sulat kamay o printed na kopya ng notasyong musikal na gumagamit ng mga simbolo ng musika upang ipahiwatig ang mga pitch, ritmo o chords ng isang kanta o instrumental na pyesa. Master, tumutok sa video na ito para lubos na maunawaan ang itinuturo. At huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated sa susunod na video tulad nito. Bali tayo, gitarista, magpo-focus lang tayo sa G clef. Ang binabasa lang natin ay yung sa G clef o treble clef. Ang treble clef, ang mga gumagamit nito ay yung mga high pitch na musical instrument tulad nga ng gitara, violin, flute. Ang piano, pwede rin siyang high pitch kasi mahaba ang from bass sa kaliwa and kanan, high pitch ang mga note nun. Sa G clef, kaya rin siya tinawag na G clef dahil sa linya niya na 5, consider na G note ang pangalawang linya niya sa baba. Maliban na lang kung mayroong mga accidentals na maaring maging sharp o flat ang nota niya. At sa stop nga na kasama sa G clef, ang bawat linya ay may katumbas na nota. Yun yung E note, G note, B note, D note, at F note mula sa baba. Meron silang ginagamit na para mabilis matandaan. Yun nga yung every good boy does fine. Bawat simulang letter, nilagyan nila ng word. At yung sa spaces naman ng 5 lines, yun nga, makikita nyo, yun din, may atumbas din na nota na F note, A note, C note, at E note sa huli. May mga nota na makikita nyo, lumagpas naman siya sa 5 linya. Kasi 'di ba, ang unang linya ay E tulad ng every. Tapos pagka lumagpas pa doon ay pababa na E, pababa na sunod syempre sa mababang E, D. Tapos sunod C and B and A note. Tapos sa pataas, dahil ang naghuli tayo ay sa F, every good boy does fine, ang susunod naman na nota ay G and A, B, C, D, pataas. Higher pitch naman yun. Hindi katulad sa baba. Pag sa baba, low note talaga. Papunta siya ng bass. Ang mga notang ito ay ascending, pataas ng pitch mula sa ledger line ng F. At descending naman pababa ng pitch mula sa unang linya ng note E. Ako mayroon akong ginagawa kung yung bawat guhit dapat malaman nyo kung anong nota para mabilis nyo basahin. Kahit mataas siya, yung ledger line kasi yun na yung lagpas sa mga linya. Pataas tsaka sa pababa. Sa isang music sheet, makikita rin natin yung time signature. Ang isang beat ay katumbas ng isang quarter note. Bawat isang nota sa kanila ay dapat may tagi-isang beat. Then dito tayo sa note value. Note name, ito whole note. Kung makikita nyo, ang whole note bilog siya na kulay puti na may 4 beat. Ibig sabihin may 4 siyang bilang na quarter note. Pag tumunog siya, dapat may katumbas siyang 4 na beat.
Sa half note, syempre kung 4 yung 4 beat ang whole note, hinati yung half note, so dalawa na lang. And then yung dalawa, syempre yung half note, pag hinati, 1 beat na lang, so quarter note. And then yung 8th note, pag hinati mo pa yung quarter note, yun, yung 1 beat ay hahatiin pa sa half beat. And then sa 16th note, yung 1/2 beat magiging 1/4 beat. And then sa mga rest, ganun din, kung ilan yung whole note, yung half note, kung ilan yung value ng length nila pag tumunog sila, ganun din dapat. Kung ang whole note ay may 4 na beat, dapat may 4 na beat din ng rest. Ganun din sa half note. Kung half note ay 2 beat, dapat 2 beat lang rin siya. So sa whole note, makikita nyo ang sign niya dito ay yung nakabaliktad na sombrero. Sa half note naman, yung sombrero nakatayo. Then sa quarter note, yan, makikita nyo naman yung itsura, parang ibon na nakatagilid. Then yung sa 8th note, ganyan, may tangkay na isa. And then yung 16th note, kasi 16th note ay may dalawa siyang tangkay na maliit, parang bandera. Ganun din. Relax master, huwag mo muna intindihin ang mga rest. Hindi muna natin isasama. Shout out nga pala tayo muna sa mga bagong subscriber ko na sila Alex Saratan. Thank you po master. Si Martinez. Salamat po master. Si Russell Emperador. Salamat po master. Yung iba pa na sa El Padrenos, yung mga taga-Dama de Norte. Maraming salamat sa inyo. At sa mga iba pang hindi pa nakapag-subscribe, i-tap nyo na yung subscribe button at i-click yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pang video katulad nito. Huwag po kayo mag-skip. Tuloy na po tayo master. Salamat sa pagsasalita, Miss Ibona. Magbugas ka muna ng plato dyan habang magtuturo ako ng music sheet, okay? Pagkatapos mo maglaba ka. Opo master. Okay. Okay master, refresh ko lang kayo para malaman natin kung saan maglaland ng fret yung mga nota na binabasa natin, kung saan siya lalapat sa gitara. I-refresh ko lang kayo, bali ulitin natin, ang bawat string ng gitara ay may katumbas ding nota. Magmula sa taas, ito yung E. So wala ka pang tinapak dyan na daliri, ito ay E note. Sumunod, A note. Sumunod, D note. Sumunod, G note. Sumunod, B note. At yung huli, E note, high E. Kasi meron tayo dito low E, yung bass. Okay? Sunod ay note value and duration. Whole note. I-example natin sa open E string, high E. Okay? 1, 2, 3, 4. And then yung half note, 1, 2, 3, 4.
natin yung quarter note. 1, 2, 3, 4. Sa 8th note naman, 1 and 2 and 3 and 4 and Hanggang 8th note muna tayo. Focus muna sa basic. Sunod ay notes. Sa guitar fretboard. Ipakita ko lang sa inyo rin yung kung saan naglaland yung mga nota. Tulad nito, igamitin natin ng C chord. C major chord. So alam nyo naman siguro yung mga sharp and flat. Ang walang sharp ay yung B. Kasi automatic C na kagad yung kasunod niya. At yung E. Dahil ang kasunod ng E ay F. Itong C na to, makikita nyo siya, nasa ledger line na siya sa baba. C, D, E, F, G, A, B, C. Ang itutuloy pa, C, D, open E, F, G. I-try na natin yung song na Twinkle Twinkle Little Star. Kailangan may bilang din. Nandyan yung nota sa itaas. Susundan lang natin yan. Inantok ako, master. Okay mga master, salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap yung notification bell para sa mga video tutorial. That's it for now. Thank you. Bye, master. Salamat. Hanggang sa muli.